mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-955-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na connection o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan sa Luna Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sariling koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City, Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Mangilologay kami kabaloyan na masantos maabig ang batalya kabuasan po daske namin. Kabuasan na Miyerkules, Petsa 19, at bulan Enero 2022, Magtaryo na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Action Nathaniel Overo, kabiyangan ni Reaction Radio Reporter, Yawatan ni Rada Paway, Manalutor ni Nasaray, Balita, Impormasyon, Balita, Komentaryo, Serbisyo Publiko Kabaluyan, dasayan na ang betul agagik ya kabuasan na Miyerkules, agagik, 19 la, pigaran na ugipan ni agagik ya, bulan lang na sa Pebrero. Antay latan, wala tila bulan na Pebrero agagi ka. Naimbag nga bigat kada kayo amin, apo, DJ kay Lukuan ti Pangasinan. Maayo nga buklas kumuyo amin dyan Western Pangasinan. Amin nyo laran puro-puron Pangasinense. Iyabangon lagagi kad sayang kabusan. Mambabantay pa na maglay na Facebook Live. Ari wala ra do Hong Kong. Wala gay kad East Timor. Wala gagi kad Amerika. Tanarom niran paspasan na gagik na mundo. Yan nasasabi na signal. Siyempre, nasa internet. Yan mambabantay kayo kabalayan. Siyempre naman. Tantandaan nyo agagik. Agauna atras aga. Untutunda. Iray puro-puron manangarod luyag na Pangasinan. Katonsikwanan na former Governor Amado Espino Jr. Abante, Pangasinan, Ilocano, karakteritan. Tan sa katutay liknaan na sakya tunay ang manangaro at luyag na Pangasinan. Di ba? Di ba, gagik? Kaya abante, Pangasinan, Ilocano to pa, tayo agagik ya, da sararayan na pangkanaw-nawa. Anto ka man niray subukod bilay, anto ka man niray ang lulitaw agagik kiran na kumbagay bangungot na naobserban tayo tan kaliber-liber. Bangungot at politika kasi wala tayo political season nagagik. Bangungot kabaluyan niya iter ta ni papalig na ng COVID. Bangungot kabaluyan at betul na panahon. Tan na epekto siyempre ka gagi ka na nalilig na tayo sa tayo
at sayay maingat ya kurang tayo kabaluyan. New normal agagik, aka face mask, aka face shield with social distancing agagik. Aba naman, abanti pa rin ho tayo, siyempre man. Api po tayo pala agagik ya, abanti Pangasinan, Ilocano. Araratan may tunay ya manangaro at luyag na Pangasinan. Laan tila rin manunan ay sa verse of the day tiniya da sayan kabuasan agagik. Malala po the Psalms chapter 19 verse 1 to 4. Si kwanto niya gagik, let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight, O Lord, my strength and my redeemer. Psalms chapter 19 verse 14 pala yan, hindi 1 to 4, verse 14 nagagik. Para si kinamintan kabaluyan, dasayan kabuasan nagagik na say Miyerkules. Laan tini agagik ya, unang tipa kabaluyan, idan tayo mano, so mismo na update agagik at mangkapikini lulagya mandudungol kayo Jad Action Radio lulag agagik ya anto ka man irigagaw nyo dasayan oras anto ka man agagik ka so gagawin nyo at maluluto manjajaging iyaka monitor agagik siyempre naman mangka no pag may time ilop kayo yung putang kape agagik tapyan putangan so ngala-ngala tayo kabaluyan niya di ba? Ag kayo mapagan, wala unukuk-ukuk kisan darisot, normal labatan. Tanog kila makalik na agagik na abiryad abig laman, labay to ni babaga, walay something wrong od si kayo. Di ba? Labay to babaga agagik ya, robot kila. Naluan robot kila, amanhidlay laman nyo agagik. Naku, mas lalong delikado tan. Katuno minsan makalik na kayo kapoy na laman, numa minsan mabisbiskag kayo, numa minsan at bali-bali aurayo, labay ti babaga, wala kayo normal kayong to agagik ya. Naman, di ka tuting kadid mid si kayo agagik. Kasi wala rin pinablitiran dumarangal ng kakwarantinira. Wala rin pinablitin dumarangal manukukira agagik ya. Wala rin medyo napuputang kasi antay mulatan. Basta no manlaban lagagik suputang tambutel. Sika tayo sa number 1 na napiktuan kasi man react agagik sa immune system tayo, no? Makapuy-kapuy sa immune system tayo agagik, ay talagang na makalik na tayo kakapuyan at laman. Pero kayo naninervyos agagik ya, as long as agyo papastidyo ilaman nyo, agyo agagik kaabuso ilaman nyo. Ang gapin pag yung takotan agagik. Si katon kuanan Governor Pogi Espino at si Dr. Ana Marie de Guzman, yung pagdidisiplina po natin sa ating sarili, maliit man yan, pero malaki ng ambag po yan sa kampanya po natin sa COVID. Kaya laan tayo updated COVID agagik ka, antis tayo na laan sa Arumnira. Update din maganood COVID agagik, jaga kabaluyan at buong Pilipinas ni unon tini. Jad buong Pilipinas kabaluyan, awalan agagik na 37,070 yabalon kaso ng karuman. Ne? Marangkada agagik may no vaccination, no right policy ka ba agagik ya. Pero si ka na paubalot, malarga mo si Atty. Acosta, si kwanto niya, unconstitutional itay no vaccine, no right policy agagik kwanto niya. Sometimes kabaluyan, wala raraman agagik sunupag yan ipatunton, iyatanat labagod batas. Pero nakukulan lang ti kabaluyan singasaya Di ba? Singasaya agagik kay nakukulan kasi ay panahon tayo natan kabaluyan. Siguro, kinita nagagik ya, justify ditan kabaluyan. Di ba? Kaya noon tanyaran na bangat lagagik, nakukulan. Kung tumbok tilad polisiya na gobyerno, total. Ang tatimot agagik yan noon to'y nang nangyorarama, maya-maya to'y mampapositive, pero mild lang bangat. Hanggang pumaso naliling na dan unong. Kasi si ibabaga na sa eksperto, lapod sa malay vaccine, tabakuna lara. Imbaga ba na eksperto na bakunang kayo, tula ba ibabagay, ang kina napakitan. Napakitan kayo na tama ang kini agagik na COVID, balot, mild lang bangat kabaluyan niya, luwan sa may magmalikin seryos. Kaya ingat-ingat po tayo. 37,070 active kaso lagagik at mabot na 290,938 sa total case tila malapod gapoy-gapo at 3,242,347 sa recovery tila balotod sayan na
total cases tayo, 2,898,507. Sa death agagi katimabo la at 52,929 at sararayan kaplusan. Jabalot at Pangasinan, nang karuman mga tawalan tayo agagik na 281 nya balon confirm ya kaso, imabot la so aktibo ya kaso timat agagik jad luyag na Pangasinan nya 1,730. Sa recoveries tayo 257. Mao nga balitatan. And then sa death agagik ng karuman, tayong bitugad, taangga po ang ganos pa sa kaya, nandiyan nakapalaran nagagik yan. Jad sa Ryan Kaplusan at manunaanin san siya. So, syudad Dagupan niya 223. So, COVID Center ni Dagupan nagay ka 223. Selingayan 137, Kalasya 117, Malasiki 76, Santa Barbara 75, lamang kila bali sa kiyod si kami, Sir Roberto. Santa Barbara 75, Bugalyon 74, Bimali 68, Mangaldan 64, San Carlos City 63, and then Bautista 59, 56 at syudad na Ordanita. Sikatutan Subalit ang syudad, babantay nagagik na sa kabiyangan na Provincial Health Office at Sararayan Kaplusan. Jabalot Kabaluyan at Saray Individual Yabaloy, piano namtaan nyo mat. Say Agno Walay Sakay, Aguilar 2029, naku speaking of Aguilar, Duaron Palanday agagik so napupulan ditang Kalabian, siguro baka ang ganid Sarayan Kaplusan. Apulan nagagik ya. My goodness, si Babagadan nalapot sa kaya poultry. Dita nagagik at Aguilar. Ay, agay mo lata na kumun. Atan mo't kumun nagagik ya. Agira basta-basta mampupul. Apulan nagagik eh. O dino, aganta. My goodness, wildfire agagik ya. Forest fire, manaya. Di tanad Aguilar agagik yan ng karuman tim makataklat at social media duaran palandoy la agagik ya so apula lang kwantala natan nanimbunog di madod mapite jad mapita agagik kami pasagap after botanical ya wala agagik so wapasan ditanya apulan mawawang pigaran hektarya man ay agaylatan ka ba agagik ya wala rin bantay sa lakay amudtan kabaluyan. Wala rin bantay sa lakay dito. No? Dino talaga na irresponsable kayo dito nagagi. Kada yung tanad kapalandoyan tayo ay. Aron tayo inang kalikasan kabaloyan. Balag sutulong tutad si tayo. Anyway, Jad Aguilar man nagagik 29. Magano to usarantiya. Tapiano. Only no na isot. 29. Jad Alamino Shamira Alcala 23. Anda Sakoy. Asinggan at 48, 38 so Balongaw, 17 so Bani, 11 so Basista, Bautista, Abayangbang, 33, Abilaklay Bautista na naman nagagik 59. And then, Abayangbang, 33, Binalunan, 20, Bimali 68, Bulinaw 0. Gaman ri-report ang mga Bulinaw. O dino andi, ang gapo agagik so nakukubi dito, ta makakasungap pira kabaluyan na kyan. Dagam yung malalapod baybay sa nanasen, di ba? Kada sarayan pang kanawnawa. And then, diagagik at Bugalyo, Burgos, Shamira. Hindi problema, ang gapo mo sa problema sa atin eh. And then, Diagagik at Bugalan 74, Burgos, Shamira. And then, 21 at Labrador. Labrador 21. Lawak, Sakay. Mabini 0. And then, Manawag 46. 45 sa mga taram. Mapandan 23. Natividad, Shamira. 33 sa Pusurobio. Magano, tulian titan kabalian. Palubantinin magano sa report. Non-action, Freddy Pardo. Lakay, please come in. Maxong umaga, Son Joel, isang seaman at kasama nito arestado ng Villasis PNP nang makialam sa operasyon ng kapulisan bandang alas 5 ng hapon. Ang mga kapulisan ay nagsasagawa ng Oplansita. Anti-criminality on board mobile car, sakay sila mobile car habang nasa Barangay Road ng Lipay, Villasis. Meron silang nasita na isang motorsiklo, sakay ang 3 kalalakihan. 2 rito ay walang face mask at walang helmet.
kung kaya't na-issuehan ito ng citation ticket. Habang ginagawang pag-issue ng ticket dito sa tatlo, dahil nga sila walang pinapangaralan pa na magsuot ng helmet at mag-face mask paglalabas ng kanilang bahay, bigla namang may dumating na dalawang kalalakihan, nagpakilala na sila Joel Corpus, 40 anyos, may live-in partner, si Man Rene de Vera, 40 anyos, binata magsasaka, residente ng Barangay Lipay ng nasabing bayan, at nakialam sa operasyon ng kapulisan, kinuwestiyon ang ginagawa ng PNP. Habang nagpapaliwanag itong mga pulis, ay pinagmumura nitong dalawa, tinawag sa pangalan itong si Lieutenant Henry Katabay, at pinagmumura, sinabihan ng mga unsavory word, naging unruly itong dalawang ito, at pinagsisigawan, kaya't ginawa ng mga pulis. Inaresto itong dalawa at dinala sa police station, kung saan ngayon sila ay naharap sa kaso ng disobedience to a person in authority at alarm in scandal, resisting arrest, and direct assault upon person of authority. Mula sa gitna ng aksyon Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This news is brought to you by Celine Plus Syrup. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, sa niya balita. Naku, huwag tayo mansisiga nagagik, panangasiyo. Noon tumimbaga na pulis na gagunda mo alabalay trabaho daratan, ginagawa lang po nilang kanilang trabaho. Huwag naman po tayong magmagaling-magalingan po, mga kaibigan. Ano nga, anto ka ba, anto labat ita nagagik sukin sorry sir, yung pismas min, tikyabda, ang gano'n man titilakilad ta nagagik wadya kami ladalan. O diba? Nansi mi argue kini agagik, sus Mariusip kayo. Balaga problema yung lalingan, siman kini agagik, siman lulukulay pansumpalan nyo. Paluwan ti pa kabalayan, jetanad Aguilar agagik ya, may impakapula na duwaran palanday, wala update to niya. Panamaglay ng Action Jeric Pasilyaw. Action Jeric, please come in. Yes, Action Joel, Maxong umaga nga gayon din sa ating mga tagapakinig. Katatawag lamang natin sa BFP Aguilar, pero hindi na sila, o tumanggi sila no, na magpa-live interview sa atin. So, ikwento na lang natin kung ano yung binanggit nila kanina nung atin sila nga tinawagan dahil nakausap natin itong si Fire Officer 1 Pidlawan ng Aguilar BFP at kanyang kinumpirma nga na dakong alas 6 ng kagabi ay sumiklab itong sunog dyan sa may bahagi ng Barangay Bor sa may bayan ng Aguilar. At sabi niya So Barangay Bor yun. Barangay Bor, bahagi kasi ng Barangay Bor. noon yun na 2021 sa may mapita nasa left side, pagpakyat ka nasa left side, ilang hektar siguro, mga 50 hektarya din yung nasunog, pero naagapan din siguro. Oo. At yun nga, Action Joel, ngayon sabi niya wala daw silang update kung ano nang nangyayari doon sa sunog ngayon dahil kagabi nung natanggap nila yung tawag mula sa mga residente doon sa may vicinity ng lugar, Action Joel, ay hindi daw makapasok etong kanilang mga fire truck dahil talagang walang daan doon sa may bahagi ng bundok. So ang ginawa daw nila ay nakiusap sila doon sa mga barangay officials doon sa may Barangay Bor na i-monitor lamang itong nagaganap nga na sunog, pero hindi nila alam kung naapula na o hindi, at patuloy daw silang makikipag-ugnayan sa mga barangay officials at i-update daw nga nila yung sunog na yan upang malaman din kung ano talaga yung pinagmulan ng sunog, Action Joel, na sinasabi ay unang nag-umpisa sa pamamagitan ng isang grass fire. So yan pa rin ang balita mula sa gitna ng aksyon. Jeric Pasilyaw, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Action Radio Live Report. Maraming salamat, Action Jeric Pasilyaw, sa katuta nagagik so sangkasamputan talaga nagdana sa Biman aga makasabi agagik super trucks di man ganon tigawon data simpre palandoy agagik kya unlike kad sa mayayaman niya ran bansa
Noon taniran po lagagik si pansubsub da helicopter. Ang nga helicopter tayo agagik. Si walad si katayo, salikopter! Pabayis to kumuni may kiyan. Sakit dita naman kakandidato ay ang gano may de la batot aka helicopter agagik ya. Ang gano kapitbayan to la batot man salikopter agagik. My goodness, impabayisyo ko mo sa katipinan subsub. Total walay balbalga katatak ya. Ngaran yung manad silong na salikopter ay helicopter. Di ba? Pero si Kwanda, pagyayabang lang yan, Action Joel, mibol di ka, ka-chopper ka. Iya si batikan mula bangat pigpigaran kilometro. Antasay kada tikyab na helicopter ko pilot. At least, basta pinatikyab mo, manggastos ka na 350,000 per hours. Iyaw gastusun mo, gasolina tankin na 350,000. Plus, nung sama nagagi ka siguro, mga 5 years ago, si Bayred Piloto, 95,000. Kabaluyan tan, basta inalam ti piloto, untikyab ti chopper, wag untikyab, 95,000 subayar na piloto, nung sama di ban. Agkwanta natin, mambayar ka na vision. Wala ni permit mo agagik. Ay, di ba? Inuararata na sa bagay, si Konda, hindi mo naman pira Action Jewel ha, pira namin ha, o nga po. Pero kaya nyo bang tisin? Lumilipad po kayo mga kaibigan, makikipag-birthday lang kayo, naka-chopper po kayo. Anong tawag po doon? Naku po, alas 6:29. Ay, tuloy ko magano yan. So, diagagi kad lawak sakay, diagagi kad mabini 0, diagagi kad manawag 46, mga taram 45, 23 mapandan, Natividad Shamira 33, Supusurubio, 48 Rosales, and then 35 San Fabian, 28 San Jacinto, San Manuel 14, San Nicolas 14, San Quintin Duara, Season 41, 16 Santa Maria, Patiray Santo Tomas, 11 sa Quisusual, Tayog 37, Umingan 30, Orbis Tondo 5, and then Villasis Animera. Si Katuta nagagi. So, COVID update at buong Pilipinas, tanjad Pangasinan. Puel kami balot at karumaniran balita, hanabuhay muna tayo. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan.
Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasaya na programa. Alas 6:36 na po ng umaga. Ararami man tutuputagagi kad paway at perya ng bayan kabaluyan niya sa nagaw sa Karuman. Sa paway at kabosa nagagi ka, magano, bukit kiton tayo ay at maiwagang kudi ko tayo at sayan na kaplasan. Tapiano, ararami man tutuput, utimataya, baka imbatikan kayo kubradoryo, pero palagay ko ang dimot kabaluyan. Sa pawayad peryahan ng bayan kabaluyan sa Karuman, Jad Kabuasan 11-18. Uy, 18 ng Karuman, 18 ng Karuman na. 11-18, Jad Ngaram 9-32, Tanjad Labi 9-35 agagi, Supaway. At ang kabaluyan, Supaway, iya sa nagaw, at peryahan ng bayan sa Karuman, Jagagi kad luyag na Pangasinan. Lanti ni Ricardo Maniran balita gagi kada saya na programa. Jaad sampluran presidential bid sa gagik kabiyang aladtanod 2022. Sigurado lad listanong ng tipan si pararaya ay nan karo managagik ng decision mo sa komilik i-dismiss imay abi pang papabasura at si Usi na Senator Bongbong Marcos sa gagik. Bala, aside doon sa atan wala nira gagik sa petition, pending niya petition. Yata na akapinding niya san siya gagik in-file. At nasarami petitioners. Laga naman, kapinagawan tayo talagang tan, katutay bunga na democracy. Democracy became crazy. Democracy. Agagik la, dyan Pilipinas. Kabaton tayo pa agagik magano sa report na Action Freddy Pardo. Lakay, please come in. Pagsong umaga, Action Joel, 3 katao, 1 binata, 2 dalagang ipinagmamalaki ngayon ng barangay Sagud Valley, San Fabian. Matapos magsoli itong mga ito ng wallet na napulot nila na naglalaman ng cash money na 5 digits. At ito ay nag-viral sa Facebook na nakarang linggo pa ito. Isang nursing student na si Casey Biagtanbiado ang nag-post sa kanyang Facebook at sinasabi na ito yung nakalagay, "Good afternoon everyone, please if may nakakita po, may nakita po kayong wallet na orange, mayroon po akong ID doon, nahulog po. Ngayong 3:20 PM galing po ako maglibad, duman ako ng Nibaliw Bidal papunta dito papunta po dito at sa Nibaliw Narbarte sa Sabangan. Pang-tuition ko po 'yon." Sabi nito sa ni Casey, at magbibigay po kami ng reward. May balik lamang po 'yan. So, yan na nag-text siya ng alas 3:20. Makalipas ang alas 4 ng hapon ng araw din yon, nakatanggap siya ng tawag mula sa mga barangay official ng Sagud Valley na sinasabi na kung ikaw si Casey Biagtanbiado, magdala ka ng ID na magpapatunay na ikaw nga ito, pumunta ka dito sa barangay hall. Kaya naman si Casey excited na pumunta dahil talaga nasa isip na yun na yun. At doon ay napakalaman niya na dinalaroon nitong 3 magkakaibigan na sila Benjamin Malanom o Lisa Malanom, magkakamag-anak yata ito, si Ederlina Malanom, na nag-surrender sila nung wallet ni Casey dito sa barangay Sagud Valley, sa barangay hall. Kaya naman laking pasalamat ditong si Casey dahil anya ang naturang halaga na 5 digits na laman ng kanyang wallet ay ipang tutuition niya ito sa kanyang sa second sem na kumukuha ito ng Bachelor of Science in Nursing. At kaya naman laking pasasalamat at tayo naman dito sa 3 na nagsoli ay hindi sila nag-isip nang makita nila na may ID. Nakita nila may pera, hindi niya na binilang yung perang makapal, ID lamang at dinala na agad sa barangay kasi walang cellphone number doon sa nakuhang wallet. Kaya sa barangay hall ng Sagud Valley dinala at para maisoli dito sa may-ari. Kaya laking pasalamat kay Casey Biagtanbiado
dito sa tatlong may gininto ang puso na nakita na ang kinangnang salapi na pasakamay na nila ay hindi pinag-intrisan nitong tatlo na magkakamag-anak at halip ay dinala sa barangay hall ng Sagod Valley, San Fabian para may balik sa tunay na may-ari. At ayon nga sa mga autoridad, mga barangay official ng Sagod Valley ay sana'y magparami ng lahi itong tatlong itong Malanong family at sa ganitong panahon ng pandemya itong kailangan ang may malinis na kalooban. Mula sa gitna ng Aksyon Friday Bahardo Uno sa Aksyon Uno sa Balita, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat, Action Freddy Pardo da Satan niya balita. Mabuhay po yung magkakamag-anak agagi ka. Sana dadami pa po ang lahi po niyo na kagaya po ninyo. No arumita nagagi kaya, yari na po. Wali panawagan ng kagawad Carlos Benito Jai na barangay Maningding. Kabandaan mi ng aksyon na Nathaniel. Na barangay Maningding at Bali na Santa Barbara. Good morning po. Kwanto para sa mga kabatiran ng publiko. Lalo na sa bayan natin ng Santa Barbara. Huwag na po tayong lumabas during curfew hours. Nanguhuli na po ang kapulisan ng lumalabag dito. Nararami patamba-tambay dito nagagi kaya. Kabaluyan, narami patamba-tambay parang wala. Singano normal. Nga pipibibiyang nyo agagi. Ay, yari po tayo niyan. Ingat-ingat po tayo. Manuirula man si Talara actually no nang yung medya ni report na Action Freddy. Ya sa kaya gagi kaya akalasunira nalalasunan sinita dara mamong nira kabaluyan tan ay naku po. Mamong nira gagi ko anto agawon di finailan dari kaso lalaliingan. Si pakamta tumisiman mo lagi lapud siman makwarta gagi kaya abay kanya na po ang sigala susikato. Hindi niya alam na masiga ang mga pulis. Kasi ang mga pulis, sila ang tama. Di ba? Nuduga kayo agagi, nuduga tayo, nga pi problema. Ibagam sa ipaliwawam. Pero, mansiga-sigaan tila balagagi kaya, ay nga pula, doon kila kabaloyan. Sampluran kandidato at pagka-presidente sa impilala na komisyon ng eleksyon at national ballot kasi imprint talara. Doon sabihin, Mayo 2022 eleksyon. Kabiyangalatan kabaloyan si Vice President Leni Robredo, dating Senador Ferdinand Marcos Jr., Senators Manny Pacquiao, Panfilo Lacson, Manila Mayor Isko Moreno, Labor Leader Leody de Guzman, dating Presidential Spokesman Ernesto Abella, tan dating Security Advisor Norberto Gonzales. Kabiyangan mo at Sare mas agnikab kabat iraya kanadi Faisal Mangundato, Jose Minta Mayor Jr. Impalapag ng COMELEC spokesperson James Jimenez, yase kandidato na tilakad baluta at agnina ko agmut ni may konsidera yan ay isang candidate lapod nan panang ng lara na litimun intensyon da debatigdad posisyon at gobyerno. Siya meron kandidato mo at pagka-vice presidente so inkarga mo lad baluta si Senate President Vicente Tito Soto III, Senator Francis Pangilinan, Davao City Mayor Sara Duterte, Buhay Partiles Representative Atienza, Lito Atienza, tan Dr. Willie Ong, impila mo la si Waldon Bello, Rizalito David, Manny Lopez, tan Carlos Serapio Agagi kya. Si Katutan, so update Agagi, iya pala pagkabaluyan na say COMELEC Agagi kya. 15 minuto kupilot si Senator Lorene. Bang mala, kasi magano si Ren. Bagang kano agagik tani 15 minutos talaranan nyo. Dating Senador Loren Legarda, napituyawan niya na DCRH Manila, live nationwide. Yan naringalan nyo mo at panamaglay na Action Radio Pilipinas. Naringalan nyo tan, nanigunin na hanabuhay muna tayo.
Alas 6:48 na po ng umaga. Tuloy-tuloy tini, lulagyan tayo Senator Loren Legarda, Kabaluyan. At laan tinire karumanira na balita. May nire balita gagi kada lokal iraya balita. Nagkalulod sa ati update Kabaluyan. Takilingan ti pamutagagik na ani od programan MIB. Si Nupigare kikitaan tansweldo agagik na sari senador, presidente, tanuntan mo sari sekretary, Kabaluyan, tanuntan mo saray chairman agagik na saray nanduruma irang pantalan jad buong Pilipinas. Siyempre natural nang tayo agagik mo ta so Nupigare suisweldo na sa kitaon ng sekretary Raul Lambino agagik ng Sabado, tinawag to kami terroristan media agagik ya. Lapo lang bungat, adin pangipalapag me, o yung dalat me agagik, may kaso in file na sa kaya dating katulong danya, ay ibabagan na nanreklamo yan natin count of rape agagik, tanuntan mo maltreatment Kabaluyan. Iyag ginawa agagik na Mayura Lambino, katuti reklamo to niya agagik. Unatan, tinawag to kami terroristan media agagik yan. Si katon na takilingan tayo laingan, pigari kikitan to sa kitaon. Pigari isuldo to agagik. Tansara may properties na agagik yan. Untug mataod sa may kikitan to niya Kabaluyan. O kikitan ng sekretary agagik at loob na sa kitaon. Nang tilabat, ang kapilabay tinibabagabalo, takilingan tilabat, tapi ano naidan to ilaba lang nakakabatan. Pero naanit ang balot at programan MIB, ta medyo walay kadukuyan to niya. Ta syempre, tinumpisa ang damo lang ti Kabaluyan, ang tinagawan tayo eh. O di, pagbigyan ti mo lara gagi kya, o da sararayan bukta. Si Kuanan Muntol po agagi ka, basan ti may kulong to niya, nane, basan tayo agagi kya. At si kwanto, according to intelligence report, kwanto niya agagik? Wali source to niya na Muntol po agagik ay. Pero si problema si Secretary Lambino, sabi press kwanto niya, binabanitog to kami ran lokal iran man nagpalapag Kabaluyan, tan tinawag to kami terroristan media Kabaluyan. Abay, ang takot to balot iran banitugon iraramanay so national. Arami nang re-report. Tako na ni national yan ang report actually. Taga di agaway press conference di agagik at tarlak. Natan di magtarlak na niimbitara agaway. So pare niimbitan da pick up na sari taga national. Natan ni re-report daman wala ang irilimot at sika tayo agagik kaya kikaibatib man. Ya akin nagyon tayo ay. Kabayo, siyempre kaban me. Datin barkadistata na sari man nagpalapag man. Nan ordinary ni. Pero nan special ha. Ang kapuli kabat to agagik, si Tinger Tumuya Kabaluyan, si Magdarmalan, tinagawan tayo eh. Ay, simple naman, wala le position to niya. Kabaluyan, nun ordinary ni abogado. Pare, kukanturan. Natanay, ang kapulatan. Agagik yan, ang gano'n sabat to kala, bakag to ka na birbir, aglama ka birbir. Ay, talaga naman. Ay, ang bulat siya talaga. Ito, ibang tayo, no... Do sikirat taniran taga Mangaldan, tanuntan mo at sikiran makangkabat at sikato. Numandadasal kayo gagik, ipila yung dasal ta talagan wala kabulatan tumay kaarapan tun kaso ay Kabaluyan. Tanggano si magtaryo na lingkurag, ang manisya gagik yagawon tumat, itay abuso unto'y katulong to niya gagik, tauna sarasarag tumot sa mga lanasaray di kampanilyan bibi. Tawala mo so kwarta to agagik yan ng Sekretary Raul. Sarag tumo sa mga langgano Miss Universe, artista, kunto niya Kabaluyan, di ba? Unta na, siyempre mera mo niya panisyantan. Pero wala lang tinang reklamo yung tinagawan tayo eh. Pero magano, dangalan tini Kabaluyan si Senator Loren Legarda. Hello po, ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Legarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free Wi-Fi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Legarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot at mga katropa. Isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement.
natin si dating Senador Loren Legarda, ngayon po ay Deputy Speaker mula po sa Lone District ng Antique. May nga aga, Senator? Mayad nga aga, kaninyo tanan, mayang buntag, na imbagabigat. Good morning. Sana'y nasaligtas kayong kalagayan, Angelo, at sa lahat ng nasa RH at nakikinig. Alam natin mataas ang COVID ngayon, pero maraming pwedeng gawin para maibsan natin ang problema ito. Sen, ito yung concern ng marami sa ating mga kababayan. Ang mahal kasi ngayon ng COVID-19 test, ano ho? Totoo. Ano bang pwedeng gawin dito para maging libre at saka mas accessible yung COVID test? Tama kayo. Una, sa Bayanihan to Recover as One Act, ay nakapagpasiguro tayo na may sapat na COVID-19 testing centers. Maski paso na at expired na, di ba, natuldo ka na tong batas na to, no, noong June 30 last year. Oo. Pero, yung mga testing centers naman, that public funds na naitayo, ay dapat natapos. At dapat yan, ginagawang accessible, nagbibigay ng free testing. So, magandang suriin, ilan ba ang napondohan na PCR testing centers mula sa Bayanihan? Kasi kami sa Antique nakapagpatayo ng sariling PCR lab. Okay. Pero hindi galing sa pondo ng Bayanihan sa provincial government. Pero tinulungan ko na lang silang yung idea ko. Tapos, pero ang pondo, hindi sa national. Hindi na ako humingi sa Bayanihan na pondo. So, ibig sabihin, ibig nyo sabihin may pondo po para doon? Meron pa? Oo. Oo, okay. ito kaya nga meron pondo para sa testing centers na naitayo dapat. Yan ang aking pagkaalam kasi linigay namin yan At ang mga ahensya po na mangangasiwa nito, I think naka-download yan sa IAPF. Okay. Sa kooperasyon ng DOH, DILG, DOLE, DTI, at meron din, tingnan ko I'm looking at meron daw 10 billion na nakalaan para sa COVID-19 testing at procurement ng medication. Hindi, ito bakuna. Yung 10 billion bakuna, alam natin yan, ang bakuna marami, di ba? 100 million ang bakuna, kaya walang dahilan na hindi magpabakuna. May mga nagsalita ko, ako wala pa. Anong wala pa? Last year pa, ang dami-dami. Sabi nga ni General Galvez, and over 100 million. Correct. Ito ang available. Oo, at saka ako mismo, bumili ako diretso sa ICTSI Foundation 1 year ago for the family and friends and staff at sa mga gusto kong tulungan, gustong nangangailangan ng tulong. Ayan, sa mga nakikinig po, yung kailangan ng booster, nagbibigay po ako, libre, walang bayad, maski akong bumili. Ito po ay Moderna booster sa Metro Manila po. Metro Manila lang. Region 3. Metro Manila at saka Region 3 at saka 4A. Pwede yan. Sen, merong pinasa na ng final reading na yung Better Normal Bill sa House of Representatives. Alam ko kayong author noon Anong kinalaman nito? Anong kinalaman nito dun sa libre at saka murang COVID-19 test? Hay, salamat na itanong mo. Pansinin nga nyo itong aking bill kasi naipasa na yan sa House of Reps na sa Senado. Nakasaad dito sa Better Normal Bill yung pag-mandate sa mga LGU na nasa mga critical zones, lahat naman critical zones na magtayo, una ng testing center at mag-procure ng COVID-19 testing kits na magagamit nila para sa mass testing ng kani-kanilang mga residente. Kasama rin dito yung provision kapag papatayo ng drive-thru testing centers at iba pang mga contactless modes para sa COVID-19 testing. So remember, Angelo, ginawa ko ito 2020, simula pa lang ang pandemya. Ako pa nag-sponsor ito, siguro ang dami namin author, pero ako ang sponsor bilang Deputy Speaker. Napaisa na. Imagine kung ginawa na itong batas, kasi this mandates nga na libre ang testing, mass testing. Dapat mapasa na kasi mahaba itong COVID na ito. Iba-ibang mga pangalan, Omicron, Pirma na lang pala ni Presidente nag-iintay kung ganon. Hindi. House. Napasa ng third reading sa House. Sa Senado nag-aantay. Sa Senado pa? Nako. Opo. At nakasaad dito sa ating Better Normal Bill ang pagsagawa ito ng nationwide testing drive
para mapaghandaan. Ito ha, remember, this was 2 years ago ginawa ko, para mapaghandaan ang mga susunod na waves ng infection surge. Hindi sa pagyayabang, Kong Angelo Palmones ha. Ang tagal ang linagay po ng inyong kaibigan Kong Loren Legarda na foresee natin iba pang mga infection waves. Ang intention po ng provision na ito ay mapagbigay ng libreng testing sa ating mga mamamayan sa pamamagitan ng pagpalhawak ng scope ng ating testing center at pag-procure ng test kit. Sige. Kung ito po ay naipasa at hindi pa huli, kaya pong ipasa, talagang mandatory na po. At siyempre with the Mandanas ruling na meron pong pondo ang mga LGU ay kayang-kaya po. Because ngayon, karapatan na Karapatan na anyway, magpatest. Sige, kukulitin natin. Kukulitin ho namin ng mga senador para ipasa na kagad nila itong Better Normal Bill na inyo pong isinusulong. Sen, maraming salamat. Ha? Ingat po kayo ha. Ingat po, Sen. Salamat, Angelo. Thank you. Thank you. At mag-ingat kayo. Yes, Thank you. Si Senator Loren Legarda, ngayon po ay Deputy Speaker. Siya po ay kumakatawan sa Lone District ng Antique. Oras Hello muna po, sa buong ito si Alex Kapuluan. Gonzaga. 5 minuto. Ang lodi ko ay si Lonen Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free Wi-Fi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare. Libreng hindi sila pauwin. Kung may labas ng barangay officials ang mga nahuli sa karpyo, mag-render ng 8 hours community service. Kung tapos na community service nila, magbibigay ng certification ng barangay na ibigay sa police station para hindi sila kasuhan. Kalakip ng barangay certification ay picture para sa katibayan na nag-community service sila. Nitala. Malala po agagi kadakinan na malalaputan agagi kadakinan na Kagawad Carlos Benito na Barangay Maningding, agagi kad Valley na Santa Barbara. Kagawad, salamat po. Mabuhay po kayo. Dasatan. Another po, good morning po sir. Asko lang po na may nagbabadya bang sama ng panahon. Wala po. Makulimlim pa, wala po mga kaibigan. Kundi wala tinid panahon na amihan. Makapalagagi suliram tayo bagagi kad sarayan kaplasan. Another po, nalnalayo sir, dapat natan kumon natan niya, magano nalnalayo sir, dapat kumon ta panaon na panagkaraututan niya politiko, agto problema gasolina, ta suporta labat, tanan to'y gagawin to may bayar dara iramay manaaral ya piloto Correct agagi kya, nalnalayo. Anyway, ay may di laba lagagi kat aka-chopper na problema to may people diyan to igawanda palandingan na chopper agagi. My goodness. Insan untik kabot abuba pian nabasa mi ngaran tumanad silong. Atan agagi kya mangisisimbolo panaglastugla agagi kya. Andi bali si katayo to helicopter. Mayroon po tayo agagi. Powered by Indie Pocket. Di ba? Exercise na. Ay, naku po, wala po tayo sa Amerika at Europa. 350,000 nagagik yan. Di ba? Ay, sus kayo. Diyan po sa First District, ingat-ingat po tayo. Isip-isip po tayo dyan. Mga kaibigan, parang sila ba na First District? Good versus bad, agagik? Good versus bad. Kasi
Amay bad agagi kya. Gons, kabaluyan, saloy-saloy butos, agagi, amay good kabaluyan na si babagat labat, agagi kya, amay gawon to niya, nagawan to niya asa congressman. Ami sa kibalat agagi kay, si gawon to pan atake to, matanda na yan. Hindi na yan, iugod-ugod na. Itatabindala ko, kwantura, misa kayo, gusto to, di man judo kami. No si pa makapuyod si kami. Katon good versus bad agagi. Itanod First District. Kaya isip-isip po tayo. Kadalaran manuli ditam. At First District po mga kaibigan, kapuni asinso to. Agagi kya. Alon darami strategic iran balay. Alaminos, Bulinaw, Burgos. Kukontrolon dan mo nga gagiktan. Tabali-balitan niya. Daungan, nasara agagi kya baluto. Antay labay kun ibabaga. Kaya ingat-ingat po tayo di tanod First District. Dapat si karga tayo ami talagang to yasarag to tan narengal agagik subusis na First District di manod kongreso. Aliwan mangitagilabang lilima agagik ya, di ba? Jagkatuan to lang mga. Lulugayan ko para di Rimart Maurero sa Linda Barlaan, Lito Barlaan, Tanamin niya di Guzman, tropang MI. Thanks po, malalabot kinan Karo Barlaan, na imbaga bigat kada kayo amin, apo, di tanagagikod barangay Kakaritan, malalapulad magangganon midwife yo, minyularatan, BHW, Kabaluyan, tan si Kapitana yo agagik, ilulugay to kayo namin, nan Madam Berenya Cansino Munda Cruz. Good morning po, ako labasan na diretso kasi nga pala malang may oras tayo. Salamat po ha, good morning po sa kayo. Another po, yeah. Good morning ito. Manalikas mo sa kuya to, galautan, no guilty, singa tigre. Good morning ito. Nalikas mo sa kuya to, sugalaw, tan no guilty, singa tigre. Karuman niyan, tiks ko ay dulot, aga-akla, akahabol, oras. Salamat po ha. Tugtuwa kabaluyan. Ay, siyempre mata. Wala lang si karatan, basta ibabagada, the truth shall sit as free, shall sit me free, shall sit them free. Of course not. Another po, ari taga Balukok, San Carlos City. Good morning po, sari totoo mo, no karpula, aga mo larong paway, anausulo da, from barangay official. Tanagagig, tugtuwa mo tan. Totoo yan, boss. Siya, kunto, kahit marami siyang pera, mahilig siya sa exotic, yung mga pangit ang gusto niya. Ay, talaga? Mga pangit ang gusto niya kasi mahilig at exotic. Ayag tayo pang kaluan, tas hari exotic agagi kirang kakananata. Makapanervyos. Ay, apo. Talaga naman. Hari mong babantay Facebook Live, magandang laba. Idan nyo klabat na wapigara minu. Pulis ang kuya. Basa nagagik tapi ay lugay mi kinamin kabaluyan. Good morning po, Dakinan Ma'am Robelyn Flores. Good morning po, Sir Gaudi Kagawa, Sir Gaudi Kagawan, and then Sir Rap Mundracus, good morning. Grego Bolinas, good morning. One round pugo ka manaya. Good morning pa, Dakinan Boss Danilo, kuanan Grego Bolinas, at nan king ka manaya, nan king kayo, jad one round pugo ng karuman. Kami LDP labangan. Ma'am Martina Sam Balansay, magandang umaga po. Sir Joshua Ferrer, masanto siya. Kabuasan mo si kayo. Boto kayo, Joel Bustillo Dion. Good morning po si kayo to kayo. And then another po kabaluyan, Sir George Evangelista II. Siguro mo ang gapulay pibabalim no anti usaran da luluganan da idol. Para sikara makakarera labay. Correct. Ang kapun talaga pibibiyang me. But as a government employee, government officials, ang pinagawan tayo. Agira dapat union skin, kabaluyan. Ang ganon tutang ganon saluday, ami-amilatan, etc. ami-amilatan. It doesn't matter. Pero siyempre, si katayo, wali rason tayo yan, ni si sweldo to niya ay, si allowance to niya ay, si sweldo niya ay, si properties to niya ay, asalito loob na unyang taon labang na tayo. Nagagi kitan, so labay to ni babagatan. Siyempre, si katayo, ni makakariran labay dan lang, correct. Napasang gamit na rekyarian da, correct. Ag mula na pag-iibagatan ta private property datan. Ag mula lamot ya basa ya daw. Balog lang talaga eh. Tuta na punan eh. Si Karasole balog punan. Diyan kami ang kaputang pipadrino. Sir George Evangelista, the second. Ang gano
ang ganutrol ka, binasa. Satan talaga nga pipibibiyang amin no private. But, arar-arata na ito, lalapod si kato at public officials. Ag-exempted si kato. Ma'am Merle Di Guzman Conte, Ma'am Precious Gem, good morning po si kayo. Manong Binga Bobilianos, masanto siya kabasan matanda si kayo. Ma'am Alice Fernandez Muyano, Yola Dongkong, ingat-ingat din po kayo dyan na Ma'am Alice ha. Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, magandang umaga po. Si Sir Manny Dalope, Manny ha, lalikas ko lang, nalilikas na kala, talaga taraki kala. Sir Rinald Rico Kalugday, Ma'am Precious Gem, naimbang nga bigat kada kay amin apo Sang Quintin, Ma'am Salvamar Cansino, magandang umaga, Kanayon Sal de Bruan, Yola Distimor, good morning, Ma'am Delia Cabaes, masanto siya, kabuasan matad si kayod sayan na kabuasan. Sir Ma'am Jocelyn Reyes, Sir John Bernardino, good morning po. Sir Alan Tamayo, magandang umaga po. Manong Heriberto Quintans, good morning po sa kayo. Magpakasil kayo, Manong Heriberto. Ma'am Jocelyn Reyes, Ma'am Zoraida. Masanto siya kabuasan po sa kayo namin. With that, agagik, ang kapulay malaw may oras, may katun mamatanir kami la. Naani, od programan MIB, dakil ni dalat daton tayo. Iran balit informasyon, talaran na nyo, alas 7:30 ang kadalas 9. Antabayanan nyo balat agagik, kang kakabalag iran balita. Jad balita ra agagi kad kaliber-liber nira narenglan yun pa na maglay na Aksyon Radio Balita with Aksyon Jeric Pasilyaw subliatan pulot maganon bagta. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon!